Okay, physics for engineers topic. This is current, electricity and magnetism. So ada kita electricity more. So another video support in household wiring. Copper wire, see? Copper na ini gagamit. Copper wire is 2.05 millimeter in diameter. Is often used. Often used kaya na to because copper is cheaper of course than silver. But silver really is the better conductor. 2.05 millimeter diameter is often used. Find the resistance of a 24-meter length of this wire. So, ginhatagan aton diameter. 2.05 wire. So, let's imagine na may kita wire. Padakuon ta. Ay, yeah. May pa, ila. Bait ya. Ay pag pinarpi ka. Oh. Wire ya. Wire, you have a wire, a copper wire. Yung pahilipot tala of course. 2.05 millimeter. Ano yung diameter? Is 2.05 millimeter ang kadakmol. And then, try the resistance about 24-meter length. So, 24 meters ang kalaba. So, I think if I can remember it right, PLI, resistance is rho L A. So, may natin L, may natin A, and then may natin constant. So, this one is a very easy one. So, expect kami yung i-apply ko nito easy. So, we go to copper. In your table of values, copper is 1.72 times 10 to negative 8. So, 1.72 times 10 to the negative 8 meter. And then your length would be 24 meters. And then your area is pi. So, may 4 ka pa ditigbaw. Pi all over 4 sa ditigbaw. Okay? Pi all over 4, and then you put your 2.05 times 10 to the negative 3 squared meter squared. Kay pi over 4 d squared. Okay, so cancelan meter, square meter. Tapos, it magawas nga unit is ohm as expected for resistance. Diba? So, at least, may imagine ta, pira ba't resistance ito nga 24 meters wire. 24 meters wire ba? Hirayo ay ito. Pwede na itong suga. Tika nga outlet. 24 meters. Laban na ya. So, the more nga dakot im balay, the more nga expected dagkot imo wire. Kayo ko just imagine, kung huralabat imo mga wire, dakot resistance, ano tong resistance? Your resistance is directly proportional to your heat nga na-produce. Kaya of course, ano mo resistance kasi, ginpupugnan niya ang flow. Hani mo kurente. So, amin itong mga, as a civil engineer, probably, kaya di man ko mga electrical engineers, bisan ako ay chemical engineer. So, iti mo naon, duruda ko nga nga balay, of course, ani mo mga wire, masiglaba. Diba? Tapos, makikita ni mo ang resistance lot ni mo is inversely duruda ko nga resistance pag hurulaba anim wire because that is directly proportional with length. Tapos, inversely proportional rate area. So, ibig sabihin yun, anim resistance, duruda ko nga nit area at wire, gurugutit resistance. Duruda ko nga nit resistance, gurugutit imo area. So, it karasi ko nito, magdakmol nga wire. Kung karig ni mo, gutit resistance. So, pwede makompensate. Higlaba na, of course, iti mo balay kasi kung bunggalot imo balay, di man imo makompensate hakahilipot it wire. Kaya kailangan man imo higlaba nga wire. Diba? So, i-compensate ito natin nga dapat dagkot aton wire nga ginagamit. So, normal la. Kung rori ko ka, bunggalot yung balay, dagko nga wire itim gagamiton po. Pero kung pobre ka la, okay ka na yun numero
Usually, actually, habalay ko, kaya ako lang nagtao ng wire. Ang akong gigamit is numero 14. Kung standard nga balay, dapat ito numero 10. Kaya itiyan numero kasi, gurugote it number, durudakot wire. So, yan na. Actually, usang problema ko, direk pwede magbutang or mahadi, may nag-welding didi. May nag-welding. So, anakon breaker, medyo nautod niya, kuan, na-break, niya breaker. Kaya yun, iya, kuan, to protect the system, kung dako nga load or current, iton kakauno, nito mo sang equipment, i-breaker anit ma-break kaysa imo wire. Imo wire kasi kung nagmamatikod ka mo, namamasok talaga tiya. Depende ka dakot king kakaon kurente. So, ibig sabihin, kung diri dakot imo kurente, tas hilaba imo ay ito nga mga octopus wiring, prone hiya po hinsunog. Yes. Makakaintindi na kaya't mga electrical engineers. Nga ayaw ka mo pag-kunikin mga octopus wiring, kaya no, nahilaban imo wire, taka kani mo wire ito nga gagamit kay kanan mga Taiwanese, mga magnipis po hira. So kung magnipis, makikita niyo nga namamaso talaga imo wire. Pag namaso ya, of course, masobrahan iti limit, magkakalayo tiya kay may mga plastic. Sunog na liwat. Diba? So, may restricted tira. Kahit mga electrical engineers, of course, they know those. And even as we are not electrical engineers, we should also know this. Ang daming paliwanag ni Sir, ano? Ang dami. Kaya actually, I'm also learning. Ay, kaupay ni Sir. Di ka pa ngayon to, Sir, maaram-maaram na kita una. Okay lang ito. Pira na ko dito, Sir. Na yan. Kaya naamis ako takalugaringan. Exponent negative 8 times 24 times 4 all over pi times 2.05. We have to put this in parentheses, 2.05 exponent negative 3 and then squared. Kaya di kasi kita makaka-imagine it resistance, kaya di man kita nagsusukulin eh. Sabagay, kung may dako mga ammeter, ito nga multimeter, makaka-imagine kami ni. Ako di nakaka-imagine ni anong kadako, anong kaguti. Ito lang nakukuha is mga numbers. So, malibang kung king kukuha is voltage, of course, we know voltage kahit mga battery, iba-iba't voltage, battery mo laptop, battery, mga direct current, alternating current, of course, sa bala, usually to 20, tapos, mga padaratakon, mga bugto, mga 110 ito yura, 110 volts. So, medyo nakakaintindi ako voltage. Ha music liwat, iton imo mga dagko nga mga speaker, mga powered, tinatawag nila powered speaker, danay, may niya mga voltage nga ada mga 80 volts. Di ba? So medyo nakaka-imagine ako volts kay dali napakurente ako mga gugti lang dinaabot 110 kahit 110 makusog naghihap. Mga 80 volts pak makakapot ka medyo na kurente na hiya. Okay? Ada kasi captain niyo ha. Ayaw correct wag sharing ha. Kaya pinangapot ang kurente ha. Ayaw. Ha? Safe lang kita. Okay. So 0.125 ohms. Thank you guys for listening.